malawak na pag-unawa, bigyan niyo po ng mababang kalooban, Panginoon, at maintindihan lahat ng ipapaliwanag dito, Panginoon. At salamat din, Panginoon, sa mga taong itong pinadala mo dito ngayon na willing makinig ng opportunity na ito, Panginoon. Salamat din, Panginoon, sa pag-guide mo sa kanila sa pagpunta dito. Salamat din, Lord, sa mga taong nag-akay sa kanila. Sana maging blessing sila sa mga taong ito, Panginoon. Gayon din, Lord, yung mga darating pa, Panginoon, i-guide niyo po sila, na makarating sila ngayon sa pagtitipon na ito, makarating sila ng maaliwalas, at makarating sila ng safe, Lord. Salamat din, Panginoon, sa lahat-lahat ng blessing na ipinagkakaloob mo sa araw. Good morning. Hi, Ma'am Lauren. Good morning. I am your host for today. I am Lucy Quintinita all the way from Cebu City. Wow! First time akong mag-host dito ha. First time kong humarap po sa inyo, talagang kinakabahan ako. Yes! Promise. Pero nakikita ko po yung mga itsura nyo. Yes. Alam niyo yung ang gaganda at ang gagwapo nyo. Yes. Talagang, Diyos ko po, wala akong karapatang kakabahan ako kasi sobrang gaganda at gagwapo ng aking kaharap. So kilala niyo na ako. I'm Executive Director na po. So, sana all. Oh, let's start our vote for today. For this morning, let's recognize ngayon lang, talagang sobra pong blessed tayo na nandito tayo. Kasi i-share nila yung mga blessing na natanggap nito. Yes! Yes! So, Lifestyles is an international corporation founded in 1989 in Toronto, Canada. Offices are in 17 countries worldwide. No, it's more than 42 po, ma'am, diba? Yes. Yes, then 32 years of proven success. Antara! Yes! All the way from Cavite. Wow, super sexy. Wow! Hello, good morning! Good morning! Ayan, are you still happy? Yes! Excited for this day? Yes! Ayan, ako na excited from Cavite in the Philippines. Ayan, so, number one, pinakamagandang products and compensation plans yung sa Pilipinas. Ayan, so, sabi dito, ayan, so health has become a commodity as precious and valuable as gold and diamonds. Siyempre, di ba? So, yung health natin, yun yung pinaka-importante sa lahat para po siyang gold and diamonds. Kasi Yes! isa lang yung ating katawan. Ayan, kaya Yes! precious po ang ating body. So, the need for wellness has expanded due to declining health trends including the rise in obesity in most developed nation. Tamang-tama po yan. Kailangan po natin ng wellness para po maiwasan natin magkaroon ng sakit. Yes! Ayan, ano pa? More people are focused on total wellness, quality and balance in daily life. Healthy eating habits. So, ibig sabihin, syempre sa panahon ngayon, more on instant na ang pagkain natin. Tama? Yes! Masyado na kasing busy yung mga tao ngayon, kaya gusto nila, ang pagkain nila, yung bang lalagyan na lang ng mainit na tubig, o order na lang sa dyan. The Philippines Health Facts. Alam niyo po ba? Sabi niyo ano? Ano? 9 people are diagnosed with cancer every hour. Alam niyo po ba yan? Sa siyam na tao, meron po talaga nadadayong solusyon. Yan na ba? So our commitment, our solution is the business and product solution. Bumalik. Ayan, so our commitment to quality and ng lifestyles. Ayan, unang-una yung pinaka-flagship po niya is the Intra. Alam niyo po ba kung ano Intra, mga guests? Ano ibig sabihin yan? Bakit Intra? Yung iba namamalit na ng bigkas,
impra na. At lifestylers kayo, dito talaga ay bawal ang masungit. Yes. So, attitude ko, kahit na ang tao ay masungit sa iyo, di ba? So, saan ko gawa yung products na Intra? Gawa po siya sa mga plant nutrients and botanical extract. Galing po siya sa barks, sa roots, sa leaves, berries ng katawan natin. Hindi po kiniklaim na gamot po siya, pero nakakagaling, pinapagaling ka, natural. Yan. Yes! Ayan, so and we have the, ano pa ina-address na Intra, hindi lang po siya iniinom. Pwede po siya ipatak sa mata, sa tenga, kasugat na hindi gumagaling. Tanda, kaya ang products natin talaga mailalaban po natin sa iba. Ano ba, HB? Hypertensive po siya. Ayan, or high blood sabi ng iba. And Fiber Life. Ayan, ano yung Fiber Life na to? Naku, ito yung mga tao, niinom to sa mga taong body conscious. Bakit? Para po ito sa mga life control po siya. Yes! Ano ba? Blood sugar levels para po sa may mga sakit na vegans can empty capsule contents. All capsule are tested for Paano po pa inumin ang Fiber Life? Kailangan po ng maraming tubig. Yes. Kasi habang tumatagal ka dito, habang lumalaklak ka ng Nutrient Plus, pabata ka ng pabata. Ayan. Is scientifically formulated dietary supplements providing may vitamins, may mineral and plant extract that support cardiovascular. Merong bara sa ugat natin. Di ba? Kapag nagbara po kasi yan, yung mga kinain natin, mga matataba, maaalat, nagbara. We have the best products and we have the best compensation plan. Yes! So, di ba? Package na po siya. Kapag ginawa yung hindi ko pa kilala si Lifestyles, wala pa ako sa Lifestyles. Sobrang hirap po ng buhay namin. Bakit, teacher? Mahirap ang buhay? Yes! Bakit po? Dahil yung anak ko po ay nagkasakit. Pabalik-balik po siya sa hospital. Palagi po siya nagkakaroon ng pneumonia, pulmonya. In short, mahina po yung baga niya. Kasi 8 months ko lang po siya ipinanganak. So dahil doon, naubos po yung pera namin, kaka-hospital, 2 taon at kalahati po kami nag-hospital, hindi lang po, buwan-buwan kami nasa hospital, every 2 weeks po nandun kami. Kasi akala ko dati, kapag may sakit, papacheck up sa doktor, kasi doktor naman talaga ang kailangan nating puntahan pag may sakit. Pero alam niyo yung anak ko, ang dami na po mga gamot na binibigay sa kanya. Pag umiinom po siya ng antibiotic, syempre pag may ubo yan, pneumonia, antibiotic agad, di ba? Alam niyo po ba, pag umiinom siya ng 1 week na antibiotic, okay siya. Kapag tapos na yung 7 days, ayun na naman siya. Atake na naman siya. Dadahin ko na naman sa doktor. Bibigyan na naman siya ng antibiotic. Ayun na naman, okay na naman siya. Daily routine, ganun, nakakasawa. Nakakasawa. Ang ano pa doon, ang worst pa doon, ang pinapainom sa kanya mga antibiotic, matataas na dosage, pataas ng pataas. 2 months old lang ang baby ko. 2 months old lang ang baby ko na yun. Pero alam nyo, nasira po ang kidney niya kakapainom ng gamot. Dumating sa point na ayaw niya na ng gamot, sinusukan niya na, natutrauma na siya sa lasa ng gamot kasi paulit-ulit, di ba? Hanggang sa na-pray kami kay Lord kung ano pwedeng supplements para sa anak ko. Kasi naman ako naniniwala sa ganyan. Naniniwala ba kayo dito mga guests na nakakagaling po yan? Kasi ako hindi ako naniniwala sa mga ganyan. Parehas ko kayo dati. Kasi ang alam ko lang, hindi siya, nakakalakas lang siya. Pero yung gagaling, hindi ako naniniwala. Tsaka ang thinking ko nung pinipirahan mo lang ako, business yan. Kaya mo ako sinesyaran. Pero alam nyo, hindi po ako pinuntahan ng upline ko sa bahay. Nagkita lang po kami naglalakad. Hopeless ang buhay, di ba? Hopeless, parang wala ka ng pag-asa, walang pera, kasi dahil mo ng utang, lahat, inutangan mo, nakapatid mo, kapitbahay mo, tapos, problema mo, yung pera nyo napupunta lang sa gamot, wala na sa pangkain. Kaya yung pangkain namin, inuutang na lang namin. Di ba, teacher, pobre? Dalawa naman kami mag-asawa. Dreamer po ako, kasi bata pa lang ako, mataas na talaga yung pangarap ko.
So, nakagraduate ako, hindi dahil sa mga magulang ko, kundi pinaaral ko yung sarili ko.